Hi guys, welcome back to Design to Inspire. We design to inspire. To those who are new to our channel, Design to Inspire is all about architecture, construction, building materials, and lots of interior designs. So for today's episode guys, balikan natin ang project natin here in Baron Tower, San Juan. So na-start itong project natin ng Super Bear. Hi to our subscriber and our client dyan. So napapanood nila to. This is the update of your unit po. Maraming salamat for trusting Design to Inspire. So guys, so makikita nyo, no, very malinis na. And ang ganda na nung ating lighting effect. So nakuha na natin yung ambiance. Kasi kung maalala nyo, nag-start tayo sa project natin dito is Super Bear. So ang dumi. So talagang yung finishing nito nung tinurn over is sobrang gulo. So from the scratch talaga nung ginawa natin itong project nito. So right now kung mapapansin nyo, very maaliwalas na. And yung mga kalat na lang is for pull-outs and for retouch na lang ang project natin ngayon. So ngayong episode na to, tara, I'll be doing my punch list, quality control, magche-check ako. At the same time, papakita ko sa inyo kung ano yung naging itsura ng ating condominium. Anyway, this condominium project, ang target natin na maging itsura nito is we want a hotel and homey vibe na condominium. So gusto ko pag nandito ka sa condominium na to, hindi siya yung parang tight, so masikip, ang ganyan. So we want maluwag, spacious. So malaki yung kitchen natin dito and mga bedrooms natin dito, malalaki. So pinlano natin yan na maayos. So tara, simulan natin and samahan nyo kami. Guys, welcome back and welcome back again dito sa ating Baron project here in San Juan. So kung makikita nyo guys, medyo magulo pero we're on our I think nasa 90% na tayo ng ating construction kasi iba itsura na ng ating condominium. So ikutin natin yan. So pagpasok mo, kinabit ko na yung ating laminated boards dito sa ating dining area and nakumpleto na rin ang ating accent wall. So paikot yan guys. So inikot ko siya papunta dito sa ating hallway. So itong side na to, kung makikita nyo, gusto ko siyang lagyan ng depth, kumbaga ng lalim, kaya nag-accent ako para maraming texture. And pansinin nyo dun sa both sides, meron dito termination. So meron akong accent dito na wood, tapos nag-wood uli ako para maganda. Tapos, isa pa, yung kitchen area natin, tingnan natin kitchen area natin. Sobrang laki ng kitchen area natin and open kitchen siya. So gumawa ako ng kitchen na ang haba is parang 3 meters mahigit. Yan. So 3 meters yung haba ng kitchen natin. Open kitchen yan guys. Yun guys. So this kitchen, so ang pinlano kasi dito 3 metro. 3 metro yung haba. I want a longer kitchen kung saan maluwag kang makakagalaw. Dito kasi ang cooking area. Dito ang washer. Tapos nandito yung ref natin na malaki. So I'm planning to put a 2-door refrigerator here. So basically, meron din akong planong maglagay dito ng nook. So siguro mga 2 to 3. Meron tayong bar stool dyan na ilalagay para accessible sa dining area natin. So ang theme ko dito para sa kitchen area is gusto ko na maaliwalas na kitchen area. And then, so guys, ang ginamit natin dito sa ating countertop ay solid surface. So meron siyang parang mga bato-batong maliliit. Ewan ko, salt and pepper tawag dyan. So more on white ang shade natin. Gusto ko talaga malinis lang. So at the same time, itong kitchen natin is parang show kitchen na rin. Tapos, ang tema ko sa ating fixtures ay ang ating rose gold na ating kitchen sink. Yan. So, gumagana na siya. So, like sa ating fortune wheel, naiikot din yan. So, maraming pwede kang gawin. So, yan, pwede ka dito maghiwa. Yan. Tapos, mag-serve ng food sa ating nook. Tapos, dito naman, meron akong cabinet dito. So, syempre, nandyan yung ating, ang tawag dito, grease trap. Tapos nag-built-in na tayo dito ng ating microwave / oven. Pero ano lang to, tawag dito, dual na siya. So matipid sa space. Tapos meron tayo ditong extra cabinet na maliit. So minaximize na natin to guys kasi meron ditong column. So meron ditong poste. So yung lapad na yon is ayaw ka naman sayangin. So additional. So pwede to lagyan ng mga condiments, mga shelves, etc. So 2-door din to, maluwag. Tapos dito naman, ang plano kong ilagay is yung mga pull-out baskets ang diretso. Then cooktop tayo. So ito yon. So hindi pa na mount. Yan. So dito yung butas na yan. And gusto ko may ilaw akong extra going up. Hindi ko pa mapailaw kasi hindi pa na-connect. Pero dito yan. So daylight yung finish niyan. So pataas. So basically, yun yung kitchen area natin.
So on my right side, dito mapupunta ang ating dining area. Ang dining area natin is 6-seater. 6-seater siya na siguro maganda dito ang dining area yung 6 to 8 niya. So maluwang kasi to guys. So kasyang-kasya for a family. Tapos, yun, nag-accent ako ng wood, nag-accent ako dito ng lattice. Tapos sa ating living area, medyo maluwang to. So naglagay ako ng contrast. So dito sa side na to, I used wood, laminated wood. Tapos doon naman sa kabila, ang ginamit ko naman is more on parang rustic cement. So napakagandang finish niyan. So nasa parang lighter color siya. Tapos nag-groove ako dito ng matte black. So para define yung mga lines and elements. So tapos doon sa kabila, ganun din, nag-groove ako doon ng matte black. And naglagay tayo ng TV. Ang TV natin dito is a Sony Bravia na 75 inches. So sobrang liwanag yan and sobrang laki. So I'm very happy sa kanilabasan ng ating hallway. Kung mapapansin nyo, very mood. Ang ganda ng mood ng ating hallway. So ayan, so lighted siya. Well lighted ang ating hallway. Tapos extended yung ating mga lattice designs paliko. Kasi on my left, nandito yung powder room. So gano'n. So to eliminate this bulky space. Actually, maluwag naman siya. Hindi naman siya ganun kasikip. Pero I'm planning to put a mirror here. Ididiretso ko siya to the top of the hall. Para ma-eliminate itong parang chunk of wood. Pero though hindi naman siya masikip. Kasi I'll be placing a slide. Maluwag siya. Actually, makagalaw ko ng maayos. Very maluwag yung space. So, sliding door to on a silver mirror or clear mirror. So, I'm planning pa. Pinag-iisipan ko pa. Tapos, dito, okay, medyo maayos na yung ating powder room kasi nga patapos na tayo. So tingnan nyo. So very ambient, yung ambiance ng ating powder room, no? So talagang powder room siya. Hindi siya ganun kaliwanag, hindi siya ganun ka-dark, very warm. So ang concept natin dito is on the shades of gray, yung ating mga tiles, marble gray. And then ang finish ng ating mga nilagay na na fixtures are on a matte black. Yan, so gumagana na yan lahat. Yan, so tapos tinernohan din natin ng matte black na ang tawag dito, lavatory, yan, ng mga cabinets. So, didikit pa yung ating mga accessories soon. Patapos na kasi. So, yun, didikit natin siya dyan. And, dito naman, sa area na to, nandito, tinatapos natin yung isang bedroom. Naglagay pa pala tayo ng auxiliary kitchen. Pakita ko lang sa inyo. So, dito sa, sa isang area, dito will be the kasambahay area. So, yan. So, naglagay tayo dito ng kanilang working sink. Yan. So, pwede dito maglaba, pwedeng magluto. Yan. So, yung mga food na medyo, ang tawag dito, yung amoy, like mga pinirito, ganyan. So, dito yung gagawin. Yan ang ating auxiliary kitchen. Tapos, dun sa likod naman, nandun yung maid's room. So, tara. So, ito ginagawa pa natin para makatipid ako ng space. Ang nilagay kong door dito ay sliding door. So, naglagay tayo doon ng, ang tawag dito, malakas yung pressure eh. So, hindi pa ayos yung railing. Sliding yan, kasi I'll be planning to put 2 beds on my side, sa left, right ko. So, 2 beds yan. Tapos may working station ako doon, or working area, working desk, doon sa area. Lighted na rin yung ating unit. And yun. Tapos, guys, sa kabilang room, nandito yung ongoing daughter's bedroom, which is very nice and very beautiful for a daughter's bedroom. So pakita ko sa inyo, ang ganda ng lighting natin dito. Medyo classy, iba yung concept, no? So kinabit na natin yung ating accent light. So ayan siya, so LED yan. Siya yung pinaka-chandelier natin. And then naka-cove light tayo, paikot. Tapos, paggabi, pwede niya sindihan yung kanyang marble na wall lamp. So, 2 yan. Meron tayo sa kabila. Meron sa kanan. So, naglagay ako dito ng mga molding sa walls. Dito rin sa kanyang headboard. This one will be painted. Tapos, mag-accent ako ng wallpaper dito. Yan. So, meron akong accent wallpaper dyan doon. Tapos, magkakaroon din ng TV. So, maganda tong room na to. Very, very calm. Very, ang tawag dito, very light yung ambiance yan. Pag nakabit yung mga curtains natin and iba pang items, this room is really nice. Tapos, itong area na to is ang kanyang walk-in closet. So, ayan. So, meron siya ditong 2 set ng walk-in closet. Laminated finish yan on an ivory white finish. And then, mag-fabricate tayo ng kanyang workstation dito.
Yan. So, tapos pa natin yun. Nandiyan na kanyang vanity area. Tapos yung banyo niya, since maliit ang allotment ni Baron or Abang for the banyo, very petite ang kanyang bathroom dito na ang shade naman is more on a gold, matte gold finish. So, tara, labas tayo. Guys, paglabas nyo dito sa hallway, ang ganda nito kasi pag tingin mo dito is puro textured. So, when you're on this side, so pag nakatingin ka dyan, ang perspective mo is lines, vertical lines, horizontal lines, and a series of shades of colors. So, medyo ina-achieve natin dyan is yung parang, paano ba? Hotel talaga eh. Parang hotel feeling for a family. So, hindi siya mukhang condo. So, yung design natin dito is more on a homey vibe and homey vibe, bahay siya. Parang pag nandito ka, parang hindi ka nasa condo. Alam mo yun? Tapos nag-hotel ka lang, ganyan. Tapos, pasok tayo sa master bedroom. So, master bedroom, ito yung may pinakamalaking cut. So, sa master bedroom, on my right is yung kanilang bedroom, which is patapos na din. Yan. So, favorite part ko to kasi i-accent ko yung headboard. So, lighted ang aking, area ng headboard. So, lagay tayo ng something dito. Actually, kahit wala ka ilagay very nice na mood lighting. So, we're still ongoing sa ating furnishing. Meron tayong dalawang side table dyan and meron tayong bed facing doon kasi nandun yung TV natin. Yun. Tapos, on the left side, nandito yung ating bathroom. Nakita nyo na to before. Medyo malaking bathroom nila. The bathroom is on a rose gold finish. Yan. Tapos, light shade of marble. May bathtub din sila doon sa kabilang side. So, maganda rin doon. And, for the closet, patapos na tayo for the closet. Naantay ko na lang yung mga doors for the mirrors. Yan. So, right now, nagawa na natin lahat ng closet. So, pintuan na lang. Medyo madami to and mahaba. So, pa-letter U on this side and letter L doon. Tapos, fabrication na lang ng ating workstation, vanity area, dalawa. Kay sir and ma'am. So, yun. Lighting-wise, maganda yung pagka-lighting natin. So, more on mga pin lights. Ayan. So, ayan. Pin lights tayo, MR16. And pin lights doon. And mga ambient lighting. Yan. Okay, guys. So, yun. So, basically yan. I think, siguro mga isang week na lang or dalawa. Tapos na to. So, I'll show you the final product soon. So, I think na pag naikabit pa natin yung mga remaining ng mga drop lights natin, yun yung magdadala pa ng ambient lighting and accent lights. Yun. So, mag-iiba pa yung mood nito pag nakabit yung mga mirrors natin. Kasi right na wala pang reflection yung unit eh. So, more on elements pa lang. So, see you again on our next vlog. Yan. So, may kita nyo kung ano yung itsura nito soon. Bye-bye.